Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10
Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
pangwagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Angkol Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Angkol at Tita. Sa lahat po ng mga suki na nakikinig po sa kanilang mga radyo sa 90.7 Love Radio. At nanonood din po sa YouTube ng Love Radio Manila. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Carlo. Wala po sa Muntinlupa City. Kapag babaero, wag niyo itatago ang pangalan. Wala pa, hindi pa ng babae. Wala pa, hindi pa alam yung kwento. Halata naman, lahat naman ng kwento dito ng bababae. Ay, nako. Sasabihin nyo, hindi lahat. Okay, tuloy. Ang katas ko po, ang kolatita ay tungkol sa childhood sweetheart ko, si Zav. Sav? Zav. Sav pala. High school pa lang, crush ko na siya hanggang sa naging kami. Nung nag-college po ay paras kami ng school, magkaiba lang po ng course. Nursing siya, ako naman business course. Business-minded. Gusto ko po talaga maging negosyante, kulantis pagdating ng panahon. Ayoko po nang nangangamuhan. Kulang yan. Gusto ko po simulan lahat nung nakapagtrabaho na siya sa ospital. Ako naman, pag-graduate wala pa akong negosyo eh. Ayaw ko nga po kasi magtrabaho. Hindi ko po makalimutan, 6 years anniversary namin yon. Kumain kami sa labas. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ko'y sa'yo. Happy anniversary. Happy anniversary. Baby ko. Pasensya na, isang rose lang to ha. Kasi wala pang budget eh. Makapagtrabaho. Okay lang, Ayaw sweet kasi mo. magtrabaho eh. Bumili ka pa ng rose para sa 6th anniversary natin. Sobrang sweet mo naman, mahal. Kaya ang swerte-swerte ko sa'yo eh. Mas swerte Yung ako sa'yo kasi Huh? nakakahiyaman. Pero babawi ako pag may negosyo na ako. Ako nagagastos lahat. Sa ngayon lang talaga. Hindi, wag mo isipin yun, baby ko. Ako talaga magbabayad kasi alam mo naman, mahal kita sa hirap at sa ginhawa. Mahal kita kahit ano pang ganun kita kamahal eh. Salamat ha. Alam mo naman Pero ako. mahal pag nagtrabaho ka, pag nagka-business ka na. Saan ka nakatingin, mahal? Sa'yo ko nakatingin. Pag nagkatrabaho ka na, mahal. Nantok na ako, matulog na tayo.
Inaantok ka na, Pag ganyan kasi, inaantok ako eh. Pag ganyan eh. Masyado kang ano eh. Masyado. Hindi, ang sinasabi ko pag nagka-business ako, alam mo naman, mahal, ayoko talaga magtrabaho, di ba? Yung may amo ako. Gusto ko ako yung amo. Pero may mga nahanap na ako. Ayoko rin kasi mag-networking. May nahanap ka na? Ang sipag talaga Try ng ko lang mahal kung ko. Kaya kong... Mahal, ililibre mo ako, samahan sa rin natin. Oo naman. Hopefully next year ako nagagastos. Pasensya ka Next na. month, baka magka-business ka na. Eh, hindi naman agad-agad yung lalago, di ba? Basta, by next year ako nagagastos sa 7th anniversary natin. Okay? Promise ha, okay lang yun. Happy anniversary, tara, antok na ako eh. Antok ka na rin? Gusto ko na mag-aircon, ang init, at saka gusto ko ng privacy. Tara. Sa dilaw, loved one. Nakakahiyaman ko lang, Tits, pero wala pa talaga akong kita eh. Pero naiintindihan naman ako ni Zab. Yun ang kagandahan po dun. Ako po kasi na klase ng tao ay medyo visionary at futuristic. Gusto kong pag ito yung mga pangarap ko, goals sa buhay, gusto kong makamit at ma-achieve po yan pagdating ng panahon. Alam ko pong hindi madali ko lang, Tits. Isang araw po ay sinundo ko siya sa ospital. Yes, Doc, I have already visit your patient. So, Thank you, Zab. Ang ganda mo talaga. May nakapagsabi na ba sa'yo ng swerte-swerte naman ng boyfriend mo? Doc, nakakaya naman. Nasa duty tayo. Yun sinasabi mo. Pero thank you kasi walang nakakapagsabi masyado lang maganda ako. Pati nga yung boyfriend ko minsan niya lang sinasabi. Pero mabait naman yun. Tsaka mahal na mahal ako nun. Ang swerte talaga ng boyfriend mo. Pero, teka lang. Mabubuhay pa naman itong pasyente natin. Pero ang sinasabi ko is... Dok, ikaw ang gwapo mo. Sinasabi ko na nga ba? O hindi! Yan ba isang kalokohan? Niloloko mo lang ba ako? Hindi, ang gwapo mo talaga, Dok. Parang hawigin mo nga si... Sino? Sino si Batman? Ano yung datingan mo? Si Ben Affleck? Kahawigan mo siya, no? Siguro, ang tinik mo sa chicks mo. Ay! Nung bata ka pa, no? Tapos, kami mga doktor. Ngayon nga, kwentuhan ka nga. Pwede ako muna. Ang daldal mo, kalalaki mong tao, Dok, eh. Dito yung sa mga nurse station, ikaw yung paborito nila kapag talagang nawawala yung antok kahit straight duty, eh. Talaga ba? Eh, dito naman, ikaw yung paborito kong nurse. Bakit? Bias ako pag Bakit ikaw. ako? Hindi ko rin alam. Pero, just want you to know na pasingle na ako, ha. Single ka na? Wala na kami nung, labo na kami So, nung. hindi ka pa single? Ibig Pa-single lang nga. Pa-single. Pa-single. Bakit ano nangyari? Sayang naman, ilang years nga kayo nun? 3 years lang. Okay lang yun. 3 years. Wala Ano eh. nangyari? Hindi na kami magkaintindihan. Hindi niya naintindihan yung trabaho ko bilang doktor. Kasi malapitin ng babae, no? Ikaw naman kasi, Dok, napansin ko. Hindi yan. Magkaiba kasi yung field namin. Alam mo, Dok, kung single lang ako, tapos pa-single ka na, may chance tayo, joke! Kailan ka ba maging pa-single? Ha? Kailan ka maging pa-single? Kailan ka ba may time kasi may kukwento ko sa'yo sana, eh.
May time ako ngayon. Hindi, syempre yung sa labas ng work. Ayoko kasi dito, syempre. Mag-out na ako. Mag-out na ako. Ha? Eh, meron ka pang klinika. Hey, kakancel ko na sa Sandali. Wait lang. Miss Secretary. Doc! I-cancel mo na lang ng mga patient, ha? Lipat mo na sa ibang mga doktor. Kasi may very important appointment ako. Doc! Sige na. Okay, Doc. Okay na ba yan? Kinancel mo para sa Para akin? sa'yo. And anong gusto mo kainin? Name it. Akong bahala. Craving ako ng... Craving ka ng doktor? Ikaw talaga? Aray mo. Alam mo, okay lang kahit may gusto lang akong itanong sa'yo bilang sa POV na. Pero wag mo misinterpret. Pwede doon na lang tayo magkwentuhan. Let's go. Umalis pala siya? Umalis eh. Pero tinapos niya na muna yung duty niya. Pero akala ko sinundo mo. Di ba sinusundo mo Surprise yun? ko nga eh. Kaya nga ako nandito sa hospital eh. Surprise ko nga siya eh. Kasi di ba kayo paano, magkasama sa nakaraket GC? ako. Wala ba kayo GC? di chinachat ko siya. Wala ang GC. Siyempre, hindi kasi siya nagre-reply eh. Dapat chinat mo. Kasi ito mo. Pero kasama niya si si Doc John. Kasama sila? Kasama sila eh. Alam ko, ang nurse ni Doc kanina sa floor, ang pangalan nun? Si Zab. O yun. Baka may tuturo si Doc. Paano tusukin, Doc? Magkasama silang dalawa? Saan kaya sila pumunta? Baka trabaho lang yun ang pag-isipan ng iba si Sab. Tawagan ko nga. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Hindi siya makontak. Sige, salamat Kim ha. Wala problema. Update mo na lang ako. Baka napano din yun eh. Pero magkasama sila, safe naman dun yung jowa mo. O sige. Ba't parang nagulat ka? Nandito ako. Sino yung naghatid sa'yo? Nakakotse. Ha? Gatid na ako. Ganda ng kotse Parang BMW yata yun Ang ganda nga eh. Pero ano yun si Doc Jan? So magkasama nga kayo? Oo, magkatrabaho kami. Ba't parang iba yung tono ng pagtatanong Galing mo? ko sa ospital eh. So surprise nga kita kasi nakarakit ako kahit papano. Kakain sana tayo. Kakape. Kung anong trip mo. Wala ka dun eh. Di tinatawagan kita. Hindi ka na ba't mo kasi hindi sinabi na pupunta ka? Alam mo surprise naman me. Hindi, Timo. Sinong na-surprise na wala ako? At saka doktor yun, matatanggihan ko ba yun? Doktor ko yun eh. Makamuwalan pa ako ng trabaho pag inuna ko pa yung landian kaysa sa kanya. Landian? Ba't kayo magkasama? Kung sa ospital, nasa labas na kayo eh. Nagyaya eh. Pero ganun ba yun? Pag may magyayang doktor? Syempre. Alam mo naman, trabaho yun eh. Pag boss mo ba, hindi ka sasama? Anong boss? Boss mo ba yun? I mean, wala ka kasi sa sitwasyon ko. Wala ka kasi trabaho. Kaya hindi mo naiintindihan. Wala ka kasi trabaho. Hindi mo naiintindihan yung relationship ng boss sa tao niya. Ganun pala yun. Dahil wala akong trabaho. Oo, kaya
hindi mo naiintindihan. Pag nagkatrabaho ka, maintindihan mo na hindi mo matatanggihan yung amo mo. Doktor yun eh. Tatanggihan ko ba yun? Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Ayokong magtrabaho. Ayoko yung may boss ako. Gusto ko ako yung boss. Gusto Hindi ko mo nga magnegosyo. maintindihan. Gusto mo, boss? Gusto mo, boss? O, nasan ang trabaho mo? Gusto mo pa puro ka, boss? Ayoko nga na may boss ako. O kaya hanggang ngayon, wala kang trabaho. Ni pagkain nga natin sa labas, di mo babayaran. Kakabos-boss. Gusto mo maging boss. Nanunumbat ka ba? Ha? Kung yung tingin mo, di go. Tapang mo na. May pinagmamayabang ka na? Ha? Sino pagmamayabang ko? Ano ba yung sinasabi mo? Yung doktor! O buti pa nga yun, di ako kaano-ano, siya tagabayad. Hinahatid pa ako. Ako, pag pupunta ako sa inyo, nag-aangkas ako, nagjo-joyride, nang bumubit. Oh. Buti nga yun, natid ako, door to door. Minsan lang ako makaranas ng ganun sa buhay ko sa hindi ko pa kaano-ano. Dapat ikaw yun eh. Mag-usap nga tayo. Pwede bang pumasok ako? Wag na. Ba't kita papapasukin? Ganyan bungad mo sa akin. Ano gusto mo, sumaya ako? Sav, usap tayo maayos. Oh, papasukin mo ako. Umalis ka. Ayaw kita makausap. Sav. Ramdam ko na, Colin Tits. Parang nagbago na nga si Zav. Ayaw niya daw muna akong kausapin. Pinagbigyan ko siya. Makalipas ang ilang araw, usap lang tayo saglit. Wala na tayong pag-uusapan kasi ayoko na. Anong ayoko na? Kaya ako pumunta dito kasi Hindi ko na para lakasan na. Andito tayo sa trabaho ko Pinuperwisyo mo yung trabaho ko. Ito yung pinagkakakitaan ko. At ito yung dahilan kung bakit pag may date tayo nakakabayad ako. Kaya umalis ka kasi ayoko na. Gusto ko lang ibalita sa'yo na nag-apply na ako. Nagtatrabaho na ako para lang... Mag-apply pa lang? Magtatrabaho pa lang? Hindi, Oh my God, 6 years na tayo. so John. Carlo. 6 years na tayo. Ngayon Kaya ka nga mo pa naisip. Pagod na ako mag-intay. Kaya Ayoko nga, na. nagtrabaho na nga ako. Nilunok ko na yung pride ko. Magtatrabaho na nga ako. Alam mo, ikaw lang Tinanggap ginag-isip na feeling mayaman yarn. Nilunok ko yung pride. Lahat ng tao nagtatrabaho. Anong pride sinasabi mo? Wala ka naman pera. Tinanggap ko na nga Magtatrabaho na ako para may... Ayoko na nga, umalis ka. So, pagpapalit mo ko dahil may kotse yun. Dahil... Diba? Sa akin mapupunta. Sa halip na sabi mo, pasensya na, ngayon lang ako nagtrabaho. Ako pa rin may kasalanan na kesyo pinagpalit sa may kotse, doktor. Ako na naman ang madumi. Umalis ka na, ayoko na. Wala akong ginagawang masama. Sa halip mag-sorry ka, ako pa, i-gaslight mo pa ako. Kaya nga, nag-sorry ako. Nag-sorry pero may pagbibilang. Kesyo yun, may pinalit ka. Ako yung madumi. Hindi ba ako nasaktan na kasi wala akong trabaho, ikaw gumagastos tuwing lumalabas tayo? Ano ginawa mo? Nasasaktan ka pala, 6 years. Anong ginawa mo? Alam mo naman gustong magnegosyo. Dapat nga mag-thank you ka. 6 years ako gumagastos. Dapat mag-thank you ka. Ano nakukuha ko ngayon? Salip magpasalamat ka, ha? Grabe ka naman. Grabe mo? Ako pa yung grabe. Ikuwento mo sa iba, sa mga kaibigan mo, yung ginawa mo. Tanong mo ako yung grabe. Tanong mo. Pagod na ako. Sam. Umalis ka na. Umalis ka sa trabaho ko, pero wisyo ka. Ayoko matanggal sa trabaho. Umalis ka. Ayoko na. Ayoko na. Ano ayusin? Ayoko na. Umalis ka. Sav. Umalis ka. Bye. Sav.
tayo'y lumipat. Metro's #1 Love Radio. Basic! This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Good morning! Morning! Thank you for watching! Basta tandaan niyo po, Tuesday, Thursdays, it's YouTube. YouTube Good time. morning mga nanood sa YouTube. Salamat po. See you tomorrow! Bye-bye. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw. Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick.
Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh. Isa lang. Oh. Pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Iyan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama.
kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. O anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo. kuryente. Something matulis. Wala. Magka- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung Maliliit tama lang. lang. Bakit ito ay matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung babayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta.
Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks,
talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw?
Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang naisip. aming naisip na sagot ay sobre. It's kalma. pupunta sa OORAD. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Makaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORAD.
tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat. Dagol! Angkol Dagol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama mo Manggas para sa Sino? Ako. Viral ngayon ang isang pulis mula Malolos, Bulacan nang dahil sa kanyang pananakit sa kanyang live-in partner. Nangyari. Isa siyang police corporal at sinibak na sa pwesto matapos mag-viral ang kanyang pananakit. Kitang-kita sa CCTV na sinaktan niya ang kanyang live-in partner. At dahil dyan, kinumpiska ang kanyang service firearm at PNP ID habang nasa ilalim siya ng administrative holding. Nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Kaya mo yan. Their Children. Vowsy na lang. Oo, vowsy na lang kasi. Kawawa naman si Mangas. Kabilang na ang physical at emotional abuse. Ayon sa investigasyon,
Nagsimula ang kanilang away dahil sa pagpatay ng location tracker ng pulis. At sinasabi ng biktimang hindi raw ito ang unang beses na siya ay sinaktan. Ayon naman sa PNP, hindi nila kinukonsinti ang ganitong asal ng kanilang tauhan at nagpapatuloy ang investigasyon. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nagagalaiti ako sa pulis na yun. Kita ko yung video. Diba? Nakailan tapos hanggang natumba na lang si ate mo, girl. Dito sa may ano yan. Dito, Galit diba? ako. Oh. Sobrang galit ako. Ganito ako pag galit Sumasarap ako lalo. Aray ko! Pero, pero syempre, narinig natin na hindi to unang beses. At the fact na nilalagyan mo na ng tracker ang isang lalaki ay ibig sabihin wala kang tiwala. So, ba't andiyan ka pa sa relationship? So, dapat dun pa lang, Hindi no? ako kampi sa police na nanakit. Never Oo, ako of magiging course. kampe. Pero dumating pa tayo sa puntong yan na nasaktan ka na una So alam mo mangyayari ulit yan. So ang sinasabi ko sa mga babae, may kalayaan tayo lagi na mag-exit ng relationship. Bakit mo ba binabigyan ng chance ang isang cheater na nananakit pa? Aray ko. So dapat hindi na natin binibigyan ng chance na sirain ang buhay natin. Tingnan mo. Pag cheater na sa Buti akin okay siya. nakatingin. Naka-recover na ba si ate? Oh, recovering si Nakare- ate na girl. Pero ang dapat ano hindi mong na reason, maulit. Tita Max? Okay. Sabi nga, hindi siya makawala sa relasyon dahil nga sa takot at the same time, pagmamahal na rin. Siyempre, mahal mo yung tao Oh. Alam Kaya yun niyo, yung rason niya. Pero 2026 ngayon, malamang, na, oo, hindi pa yan. Hindi pa rin ba yan Hindi pa yan. Ang matatauhan? daming istorya na ganyan na bugbog na, na bumalik pa din. emergency na, bumalik pa rin. Mahal talaga siya Alam nyo, walang hindi talaga masasabi na, ay, matatauhan na yun ngayon, umpog na. Hindi. Pag Talagang mahal talaga, nabubulagan talaga tayo. Pero hindi ako magsasawang sabihin na, kapag isang beses, dapat di ka na umaabot sa tinatrack mo na. Oo. Tinitrace mo na kung saan pupunta yung partner mo. Ibig sabihin wala kang tiwala. And that Tapusin is a mo na. toxic relationship Ayun. already. Tama. Kapag may pagdududa, pag-iimbestiga, the fact na inalis niya na yung tracker, ibig sabihin, alam mo na kumpirmado na. Aray. So, bakit ka umabot sa ganung level ng relationship? Lubat lang naman yung cellphone Sinasabi ng ko pulis. sa inyo, hiwalayan niyo na mga babaero na yan! Dapat di na umabot sa point na susundan mo pa, maglalagay ka pa ng tracker. Na hindi na tayo dapat umaabot sa natatakot ako kasi mahal O anong nahitama sa pagmamahal, di ba? Yung value mo sa sarili mo, yung worth mo nawala. Gawa ng lalaki na yan na never magiging loyal. Basta pulis, babaero talaga. Aray mo! Anak ka ng pu. Teka lang. Bakit naman kasi kayo mga babae, nilalagyan nyo ng tracker? Tapos pag pinatay namin Nga. ang tracker, magagalit Yun kayo. nga. Lubat kami Lubat. Lubat lang. Mang Kanor, kumakampi ka pa dun sa pulis na sinasabi yun. ko sa inyo, pag umaabot na kayo sa gusto nyong sundan yung asawa nyo, hiwalayin nyo na. Hindi mo na Toxic mahal yung na yan. sarili mo pag ganyan. Na sa kanya na umiikot ang mundo Oo. mo. Dapat hindi ganun. Dapat may sarili ka pa rin mundo mo. Mga babae, makinig sa akin. Dapat may sarili ka pa rin mundo mo. Mahal mo sarili mo. Inaalaga mo sarili mo. Nagpapaganda ka. Hindi dapat umiikot ang mundo mo sa lalaking anlit naman ang et. Ay! Et. Aray ko. Dapat hindi dapat may sarili ka mundo mo, magpaganda ka. Siya nga ang saya, tas ikaw Buti Diba, naman sinusundan- natatanggal na. Oo. Serbisyo. Dapat alam, masibak yan Hindi, pero hindi titigil yan. Proud pa yan na babaero yan siya. Ang mga babaero, proud yan. Nanakahuhuli. Nadadamay Kasi ano ang yan mga credit si yan Bumbilya mo, nadamay daw siya. Siyempre, basic. Mga driver. Basta driver. Babaero. Basta police. Police, babaero. Basic! Ano pa? Hanggang doon lang tayo guys, kay madamay ang mga DJ guys. Doon na lang yan, hanggang Hindi doon ka na lang. DJ. Wala. Kolorum ka. Di pa alam ng KBP. Black KBP, timer. oh. Pwede black timer. Black timer si Mang Kanor. Kasi ang dami niyang babae. Yung police. Basic! Basta police, matulis. Diba? Basta blank, matulis. Basic, police? Basta
driver. Basta driver. Pero, Ang cellphone niya nakatago sa ilalim ng driver seat cellphone ng driver? ng pulis. Basic! Sis, alam na. Ako seryoso ako. Gusto ko lang i-reiterate. Sige nga, ulitin mo, Ulitin. tits. Go. Kapag umaabot na kayo sa point na gusto nyong sundan, lalagyan ng tracker ang mister nyo, hiwalayin nyo na yan. Hindi mo na mahal sarili mo. Parang iba na yung ano, no? Hindi mo na Nandun mahal, lang. tandaan nyo yan. Call, naranasan mo na yan, di ba? yung mental health mo. Yung tipong sinusundan ka. Wala. Dapat, Ba't naman natin may experience yan? Wala tayong may experience sa ganyan. dapat mahal nyo mag-volunteer sarili ako. nyo! Sige. Naiinis ako eh. Dapat mahal. Ang ganda-ganda mo, girl. Sa lahat na nakikinig sa akin na nagdududa kami, babae yung asawa mo, meron yan! Hindi lahat! Ako na magkukumpirma, meron yan! At dapat, pag nabalitaan mo, naramdaman mo, hindi kita tinitingnan para hindi kita makita. Nakapikit ako ngayon. Kapag nararamdaman mo meron siyang babae, meron yan, maniwala ka sa gut feel o sa instinct o sinasabing girl's instinct, maniwala ka, regalo ni Lord yan. Intuition. Yan. Maniwala ka dyan na nang bababae yan. Ngayon, ito na yung oras para magbalik alindog ka! Damay na naman tayo, guys. Ayan. Pagandahin mo yung sarili mo kasi kung siya masaya siya sa kifi ng iba, dapat sumaya ka rin sa kifi mo! Okay, Ang taba ng kipi? ng pulis. Hindi na kasi nag-exercise. Yung pulis? Yung kipi. Nakadila eh. Nakadila yung pulis? Yung kifi. Aray ko, madila nga. Sa kifi? Opo. Aray ko. Ikaw kasi! Nadulas tuloy ako. Nadulas ka sa kifi? Opo. Buksan mo, papasukin Buksan at papasukin sa kifi? Opo. Bababaero, Anyway. Gusto ko yung direct pa yung mata mo. Ang gulo-gulo na Direct ng yung mata. Senado! Oo Ang nga. gulo-gulo! Oo, ng Senado? Ng kifi. Hindi kasi nag-shave. Yung kifi. Opo. Ay, di yung Senado. Aray mo! Aray mo, masakit yung kifi? Opo. Ay, tuloy-tuloy tayo mamaya. Baka may winner tayo sa ating... Correct, love knows no boundaries. Inaabangan ni Direk Phil. Yung love knows no boundaries. Direk Phil. Si Tita Max kasi. Nadala ko Direk Phil. Si Tita Max may kifi? Opo. Ay. Ito ba na, di ba sa love? Kailangan mo makimemorize yan! Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira?
Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Bata pa, kokol! Tanya Chinita. Tanya Chinita. Love knows no boundary. Love knows no boundaries. Boundary time na! Congratulations! Oy, may winner! May winner! Sa isang Grab driver, congrats Kim Polinga. Yun na yun! Hindi ba lang na Kim? Alam nyo, unpredictable kasi ako. Tita Max unpredictable. Kaya Kim Polinga, tatawagan ka ng Love Radio kung paano mo makiklaim ang 1,500 na hatid ng Charm Fabcon Purple Eternity. Tapos, kung maunang tumawag yung kabit mo, magkita kayo. Bahala kayo. Pero Kim, pag Love Radio tumawag, i-claim mo na, ha? O, paano ba nagpalista si Kim? Malamang yan, guys. Si Kim pumunta dito, tapos nag-stop over siya sa aming mga guards niya. Nagpalista siya sa Love Knows No Boundaries. Si Dito Kim. sa Pasay City, sa MBC Media Group Building. Yan. Tapos nagpalista yan sa guard. Kasi yung guard namin, 24/7 yan ng mga babaero. Wala! Nagpapalista. Daisy. Oo, si Ate babae. Daisy, kami loyal lang, Ate Daisy. Hi! Hi! So, si Kim Polinga nanalo na isang Grab driver. Panalo ng? 1,500. Congratulations! Ngayon, sa mga kapwa niya Grab driver, ba't kayo babaero? Paano ba nagtatanong? Ba't ka nagtatanong? Kasi halata eh. Sige guys, basta ha, pag nasakyan din kayo ng mga taga-Love Radio, Ay, basic meron. yun. Okay. Pag nahuli ka, nahuli ka, nakikinig ka sa Love Radio, 1,500 din. 1,500 So, hindi na kailangan magpalista. Hindi na kailangan palista kasi nahuli ka eh. Nahuli na, akto. Pag hindi ka nahuli, Caught magpalista in ka. the act. Caught in the act. Huling-huli sa CCTV ng bababae. Hindi ka Ano doon. ba? Nakatune in sa Love Radio. Damay na naman na 1,500 yun. 1,500 din yun, Wow. guys. Alright. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Sal. Aray mo. Malunggay pandesal. Come on. Shout out sa lahat ng nakatutok. Parang ang bagal. Ganun talaga siya eh. Ngayon, hello kay Kuya George Garcia. At sa Grab Warriors na laging nakatutok. Babaero yan pero nakatutok yan. Nakatutok yan. Sa asawa nila. At sa asawa nila. isa pang babae. Shout out din sa Philippine Navy kila Miss Marge. Miss Thank you sa Marge. pakape kahapon. Pakape. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Yo. Oy, pati si
si Kuya BG at mga biyahe na Bloomingtreet at di paro na mga UB Express. Salamat sa inyo. Jobert Metodaso, si Jok na Grab driver. Jok. Roy Mapilis, Isa Gani Garland, Angelo Iturralde, pati na si Orly. Meron pa ang Team MMG1 papunta sa finals. Good luck sa mga basketball players ng MMD1. Yeah. Sana ma-shoot nyo. Hindi yung sa ibang babae kayo nag-shoot. Shout out sa Team Morning Goods. Lalo na kay Balato paring Kim Polingga. Pare pala yun ni J. Mart Morgado. Oy, buti pa si Kim nanalo na, si Jimat hindi pa, kawawa. Babaero kasi yan. Buti Dapat nga. bawasan mo ang babae mo. Shout out kay Tonet Lualhati, kay Tita Estelita at Danza Rivera family. Hello din kay Arlan Manlangit, ngit. At number 1 daw, babaero. Sino? Si Miguel Lozano. Basic. Shout out sa inyo. Babaero kayo. Basic. Babaero. Hoy, buloy, loy. Si Sems Labita, Ablito Tusan, Brent Pilarmino, Luminax Dukulya. Oy, mga tago, Rosilis Place sa Cavite, Rosilis Place na place. Kung naghanap kayo ng Airbnb, staycation, dalhin nyo ang kabit nyo doon. Hoy, hindi kami pamilya! Sa Rochelle, place. Masira sila doon. Ay, nako, susunod na po. Mamaya, dear love. With Broski, Konya Bicolano. Nakasama niyo po Uncle Dagoy. Tita Mags, Tanya, Chinita. With Mang Kanor. Sama-sama po tayo bukas alas 5 hanggang 9 ng umaga sa 90.7 Love Radio. Feel good morning. Ito po yan sa stasyong number 1. Ito ang 90.7 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number 1 Love Radio. Basic!